Good day everyone! Today ang ating tutorial kung paano gamitin ang cliqq para saan ba ito at syempre kung anong pakinabang nito. And sasagutin ko din yung mga nagtatanong kung scam ba tong app na to. Habang nag-explain ako about dito sa may cliqq, pupunta muna tayo sa may Play Store para i-download ito. Dito sa may Play Store, i-search nyo lang yung cliqq. And here, lalabas yung cliqq by 7-Eleven. I-tap nyo lang install. And habang ini-install ko pa, sasagutin ko yung mga nagtatanong kung scam ba tong app na to. Ang cliqq po ay legit dahil ito ay mobile application for 7-Eleven. Hindi po ito scam at sa katunayan, meron po tayong mga benefits na pwede makuha sa paggamit ng cliqq. Okay, let's open. And i-allow lang natin. Allow. And syempre, para makagawa tayo ng ating account, kailangan natin mag-sign in. Pwede natin gamitin yung ating Facebook or yung ating Google account. And yung pinakahuling option natin, pwede tayong gumamit ng ating mobile number. Ang aking gagamitin ay yung mobile number ko. Then itatap ko na yung continue with mobile. And here, magpapadala sila ng verification code. Ilalagay nyo lang dito yun sa may box. And kailangan nyo basahin yung terms and conditions. And i-check nyo yung box kung agree kayo. Pero kung hindi kayo mag-agree dito, hindi tayo makakapag-proceed. After natin ma-input yung code and ma-check natin yung box, automatically meron na tayong account dito sa may cliqq. So dito i-explain ko yung mga features ng cliqq. Siyempre, ang uunahin kong i-explain yung paborito ng lahat, ang redeem rewards. Dito sa may redeem rewards, dito natin magagamit yung mga naiipon natin points dito sa may cliqq app. Paano ba tayo makakuha ng points dito? Kada purchase natin sa may 7-Eleven, sa halagang 50 pesos, meron na tayo makukuhang 1 point. Ang gagawin lang natin, ipipresent lang natin tong ating barcode sa may cashier sa may 7-Eleven. Okay, balik tayo dito sa may redeem rewards. Pag sinelect natin to, makikita natin dito yung listahan ng rewards. Dito makikita natin agad na pwede natin i-convert sa peso yung ating points. Yung 2 points, katumbas nun ay piso. Okay, back ulit tayo sa may catalog. Tap lang natin tong back. Meron din use promo codes and use points. Dito sa may use promo code, kailangan lang natin i-enter dito yung promo code and tap natin yung get reward. Back ulit tayo doon and dito naman sa may use points, select ka lang ng item na gusto mo. For example, ito, DM Spaghetti Pasta Merienda. Pwede nyo itong i-give as gift or i-redeem nyo para sa sarili nyo. Okay, babalik na tayo dun sa may harapan para i-explain ko naman sa inyo yung iba pang features ng cliqq. Now na na-explain ko na yung about dito sa may redeem rewards and kung paano ba maka-earn ng points dito sa may cliqq, dadako naman tayo sa ibang features ng cliqq app. Pero kung meron kayong katanungan sa redeem rewards, i-comment nyo lang yun sa may comment section. Dito sa may pay bills, pwede natin gamitin tong app na to para makapagbayad ng ating bills. Air donation, airlines, cable TV, and more. Ang kadalasan kong ginagawa dito, ginagamit ko to para makapagbayad ng electricity. And kung interesado din kayo dyan, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section para mas madali nyo puntahan mamaya pagkatapos natin sa video na to. Okay, dito naman sa may buy load, pwede tayo mag-buy ng load dito. And yung add e-money naman, pwede tayo mag-add ng ating preferred payment provider like GCash, Paymaya, Coins.ph, and Lazada. Dito naman sa may pera padala, kailangan lang natin i-enter dito yung details ng ating padadalan. And syempre, kailangan natin ng valid ID na ipipresent natin sa may cashier. One valid ID lang sa kayong barcode. And yung last, dito sa may cliqgrocery.com, pwede tayo mag-grocery dito and ipipick up na lang natin sa pinakamalapit na 7-Eleven sa atin. Okay mga kabomboms, hanggang dito na lang ating tutorial. Pero kung gusto nyo ng step-by-step guide pa dito sa may cliqq app, meron tayong playlist. Mapipili nyo dun yung topic na gusto nyo pang mapanood about dito sa may cliqq. So see you there and stay blessed!